Please like and subscribe our Facebook and YouTube channels. Thank you! What is up mga kanogood? Welcome to another episode of the No Good Bunny Moto Vlog. Kakatapos lang ng Father's Day. It's a Father's Day weekend. So, belated Happy Father's Day sa lahat mga kanogood. So, for today's video, na-left na yung gun ban recently. So, pwede na tayo makapunta sa shooting range. And maliban sa motor, may din tayo sa barrel. So, right now, yun ang content natin ngayon. Document our practice session. Just like riding, you know, gun skills or shooting skills are not inborn. Pinapractice yan actually. Muscle memory. More on muscle memory ang shooting eh. Not necessarily pag nagpa-practice ka ng shooting eh, kailangan mo lang gamitin yung skills mo na yun. Using a gun is the ultimate last resort. Pero, when the time comes na kailangan mo siyang gamitin, ever na kailangan mo siyang gamitin, you should be effective. Kasi by the time na kailangan mo siyang gamitin, buhay ang salalay na doon. So that's the reason why we practice, no? So samahan nyo ako. We'll be going to my favorite shooting range here in Quezon City. It's an outdoor range. Malaya ka, medyo malawak ang grounds at malaya kang makakagalaw to practice whatever you need to practice using the gun. Hindi siya katulad ng mga indoor range na medyo confined ka sa isang cubicle. This one you can move around. You have steel plates, you have parang may mga target sila na hindi lang cardboard. So kaya gusto ko doon kasi masaya doon. So yeah mga kanugod, samahan nyo ako. We'll be going there. Sige, later. Yung range natin. This is my 8th round cold shot. Ibig sabihin, walang warm up. 8 rounds. 10 rounds cold shot. Kalat-kalat. So yan mga kaibigan. I'm using the 45, no? Yung A, eto. Nice little tight as shit. This one, as you see on the video, medyo boom, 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 boom. So yan, kanogood, tag-ila. What's up? Wala eh, kaya luma ka kami. Sabi ko magano. Yung meron na yung pera. Sabi ko nga kaya sabi ko plate tayo sa plate 10 rounds. Firing. Alright.
What is up mga kanogood? Basta tayo sa range day. Yeah, paulan na rin, sakto lang. So, later samahan nyo ako. We'll clean the guns. Dahil ginamit natin siya and before siya mabalik sa storage, kailangan malinis siya after the range, after itong range day na to kasi may mga powder residue yun sa loob. So, samahan nyo ako, linisin natin later. Bye! What is up mga kanogood? Okay, so nakabalik na tayo sa ating bahay. Right after we shot our gun sa range, ang ugali ko kasi pagdating sa bahay, dinis kagad ng barrel. Dinis, re-lubricate, and then store ang mga barrel. So, by the time na pwede ko na siya ulit siyang gamitin, at least bubunutin ko na lang siya and ready for action na siya ulit. So, I'll show you now kung paano ko lilinisin ang mga barrel, So, we have two different types ng barrel. One is a striker-fired pistol, which is the Taurus TS9. Another is the hammer-fired classic 1911 pistol from Armscore. So, may kanya-kanya silang technique or way para i-field strip. Una natin gagawin is yung pinakamadali, which is the Taurus striker-fired TS9 pistol. Sobrang dali lang to i-field strip. Tara! So, let's start with our Taurus TS9, So, first, safety check lang natin mga kanogood. Walang bala sa chamber. So, yan. Safety check na natin. So, madali lang to i-field strip, mga kanogood. Meron lang siyang button dito, You just have to press it. And then, kakalas siya bigla. Tingnan nyo. Yun na. Kalas na siya. So, yan. That's, ngayon, para makuha nyo yung barrel, tatanggalin nyo lang tong spring na to. That's it. That's the spring. And there goes your barrel. Sobrang dali, di ba? So, yan. So, this assembly here houses the, firing hammer and everything. Tsaka yung striker fired. This one is the trigger assemblies and everything. The ejectors. So, makikita nyo medyo madumi mga kanogood, Lapit ko lang. So, alam ko nakikita nyo pero medyo madumi yan. So, yan. Yan ang naipon niyang residue. So, for cleaning, magamit ako ng gun cleaning oil initially para to remove the residues and everything. Then, after kong malinis, ito yung lubrication gun oil ko. Ito yung maglulubricate. So, yun lang mga kanogood. Ito lang kadali, mga kanogood. Tapos mo lang. That's it. Ready for action na siya ulit. Lubricated na ang ating barrel. Moving on to the next gun, mga kanogood. Ito ang 1911 natin. See? Comparing the two, walang hammer to. Itong may hammer, that's why it's called hammer fired. Ang hammer assembly nito or ang assembly ng firing pin nasa loob, internal. That's why it's called striker fired. So, tabi muna natin ito mga kanogood. Again, paghawak tayo ng barrel, make sure tingnan nyo kung may laman. Okay. See, ito nyo, wala. So, chamber empty. Medyo siya, mahirap siya kalasin. Takes talent. Lalo na this is a commander size 1911 at ang wala siyang bushing, it's called a bull barrel. So, wala siyang bushing katulad ng regular 1911. What is ang nag-hold ng spring niya is this stabilizer itself. So, medyo may technique pagtanggal nito. So, simulan natin mga kanogood. Una natin gagawin, katulad sa lahat ng traditional 1911, tatanggalin natin, breakdown natin yung upper slide versus tsaka yung lower receiver. So, yung
slide, ito lang yan. Press this button, no, mga kanugod. May onting slide action papunta dun. Nakita nyo yung pin na yun, dapat mag-align. Then press. Motherfucker, hindi pala. Yun, press. Ayan na, mag-iwalay na yan mga kanugod. Mag-iwalay na yan. Kailangan mo lang ng onting persa dito. Press this. Yun. Yan na. Yan. Pag natanggal mo na yung lock na yon, which is this one, walay mo na siya. Chinit! Yan lang ang assembly. So, ang trigger assembly is katong sa striker part, nandito rin lahat, no? Katong trigger assembly. So, nagkaiba lang. Nandito yung hammer. Nandito yung firing pin. Sa TS9, isa lang yun. Isang assembly lang yun. Walang external hammer yun. Nasa loob. Pero ang pinakamahirap dito, mga kanugod, kung hindi nyo makikita, is yung pagtanggal ng spring. No? Since bushingless siya, it's a bull barrel, so hindi mo mapapress yan. Walang bushing na matatanggal yung spring. Ang gagawin mo rito is to press this one pataas, then by using a, what do you call this, paper clip, i-clip natin itong butas na to. So magkakaroon ng parang may re-release niya yung tension para pwede mo siyang galawin. Okay, so here we go. Tignan natin, let's give it a try. Tagal ko nang hindi ginawa to. Medyo matigas din to mga kanugod. Oh my god. There's the lock. Huli. Pak. Then you push this. Then you start pushing. Yun. Diba mga kanugod? What's up? What's up mga kanugod? So right now, yan lang siya. Huwag nyo tatanggalin yan, ha. Hirap yan. I-release nyo na yung barrel. Ngayon mga kanugod, ayan na. Pwede mo na siyang linisin. Diba? Simple. Pak, pak, pak. Tignan natin. Let's degrease this one. Andito lahat kasi yung pulbura. The trickiest moment in the gun assembly ng mga kanugod. Yeah. Ayan na. Sobrang oil. Kino-coat ko yun para hindi mangalawang. So yan. May coating siya talaga ng oil. Kasi ito ay parterized blue wood lang. So nangangalawang ito mga kanugod. So para hindi siya mangalawang kagad, kino-coatan ko siya ng bangis. Ayan lang. Medyo may coat siya ng konting bangis para hindi mangalawang.
wala siyang coat. By the pawis pa lang mga kanugod, yung paghawak ko sa kanya, yung pawis niya, then mangangalawang na siya dun. So, dapat may coat siya ng nice. So ayan mga kanugod, nilinis na ang ating mga barrel. So ayan mga kanugod, tapos na naman ang isang episode ng No Good Bunny Moto Vlog. Thank you sa pagsama sa aking range day today. At medyo matagal-tagal din tayong hindi nakaputok, no? So, it was a relief kanina, no, to know na I still have some skills left. So please don't forget to like and subscribe my YouTube and Facebook page, no? Samahan nyo ulit ako sa aking susunod na mga episode. Kita-kits ulit mga kanugod. Paalam! Bye!